Hello. Ayan. So, higa muna kami ni Daphne. Siesta muna mga kasimple. May higa muna kami habang hinihintay naming lumamig yung araw. Lumamig dito. Mamaya tayo lalabas. Mamaya. Alas 3 ng katanghalian mga kasimple. Sobrang init. Kaya nandito muna si Daphne sa kwarto ko kasi kahit na yung mga aso hindi nila kakayanin yung init. Kahit na pagurin mo pa yung aso, limbawa yung patakbuhin mo siya. Yung ginagawa namin noon para ma-release yung energy ni Daphne. Pinapatakbo namin siya sa treadmill kasi wala naman siyang ganitong takbuhan na ganyang kalawak. So, kahit na pinapatakbo namin siya sa treadmill, mga kasimple, parang hindi pa rin siya nauubusan ng energy. Kapag yung problema namin, kapag gabi, maingay siya, tahol ng tahol. So, kaya nagre-reklamo yung Amerikano naming kapitbahay noon kasi maingay. Knowing GSDs, diba? Talagang mabunga nga sila, maingay sila, lalo na kapag hindi nila na-i-release yung energy nila. Kaya problema talaga namin. And since na we move here and yung decision namin is syempre yung concern namin sa mga alaga namin. Syempre dahil nga kinuha mo yung responsibility, you all have the responsibility na pangalagaan mo siya, tapos ibigay mo yung mga pangangailangan niya, 'di ba? So, lumipat kami sa isang place na kung saan mas malawak yung pwedeng takbuhan ni Daphne. Ayan. So, alam niyo ba, mga kasimple, share ko lang na since na lumipat kami dito, hindi na ako namumroblema. Nag-vlog ako. hindi na ako namumroblema doon sa ingay. Kasi nga, dahil nakakatakbo siya, nailalabas niya yung energy niya, napapagod siya. So, nakakapag-relax siya na maayos kapag gabi, no? So hindi na siya maingay. And nakikita ko na sobrang satisfied niya, sobrang komportable niya, and sobrang masaya siya sa playpen niya. At masaya siya sa freedom na inallow namin na matamasa niya. Kasi 'di ba, yung mga aso, hindi lang basta bantayan. Hindi lang sila basta andiyan lang sila as a display. By the way, kung mapapansin nyo, hawak ko yung tali. Kasi balak niyang tumakas. Kasi narinig niya dumating si kuya niya. Kaya ayun, gusto na niya lumabas. Kaya sabi ko, hindi pa siya pwede lumabas kasi nga sobrang mainit pa sa labas. Ayun guys, sobrang hindi na ako, malaking tulong yung may malaking space na tinatakbuhan yung aso. Kasi hindi mo na po problemahin na may kapitbahay na maiingayan. Kasi nga, kapag nare-release ng aso yung kanyang energy, lalo na yung mga GSD, talagang hindi na sila mag-iingay. Kasi meron silang sapat na exercise. Inalalabas ko siya para maglaro sa kanyang running pen tuwing morning, maaga. Doon tatakbo siya. Pag lumitaw na yung init, ipapasok ko na yan para makapag-rest na siya, tsaka makapag-almusal. Daphne dito, bebe. Tapos kapag yung mainit, ipapasok ko siya dito. Tapos in the afternoon, yung wala nang init talaga, doon ko siya inilalabas so that she can play. Daphne, baba! Ibig sabihin ko, bida dito. Dito, bebe. Dito. Mamaya tayo lalabas. Ito guys. Nilabas ko na yung apurado. Ayan o. So, ayan mga kasimple yung running pen ni Daphne. Oh. Ito. It is made of bamboo. So, ayan, hanggang mamaya siya dito niyan. Hayaan ko lang siya tumakbo ng tumakbo. Hanggang mapagod. Yan. Kasi sa mga GSD, yung balakang nila,
Yun yung unang naapektuhan kapag kapag hindi wala silang enough exercise. Kaya as much as possible, kailangan tumatakbo talaga sila. Ayan. Nangabuyoy tuloy ako. Ma-enjoy naman niya yung kanyang activity dito sa labas eh. Ayan. Problema lang kasi guys, sa mga limited na space, kawawa yung mga aso. Hindi nila magawa talaga yung mga bagay na yan, limited din yung kaligayahan nila. Pero kapag ganito kalawak yung space, talagang makikita mo yung satisfaction talaga nila. Yan. Yan, isa sa talaga sa mga reason kung bakit kami nag-move ng place, kasi dahil sa mga aso namin. Gusto namin sila magkaroon ng maayos na space. Hindi yung pati pagtahol nila limited. Dito kahit gusto niyang tumahol ng tumahol, okay lang. Sige. Pero hindi na siya gaano tumatahol kasi dahil nga enough yung exercise niya from morning tapos afternoon, ganun. Minsan nga kapag nandito ako yung ibig ko sabihin, yung wala din naman pasok in the morning, talagang gabi sasamahan ko siya dito until gabi na mag-stay siya sa labas hanggang gusto niya. Isa sa mga reason nga kung bakit kami lumipat dito, yung mga aso namin talaga, kasi binibigyan namin talaga sila ng priority. Kasi kinuha ko yung responsibility, binili ko siya tapos naging part siya ng life. Yung mga aso part ng life natin, ng family. So kung nangangailangan ng medication or monthly vitamins maintenance, ganun din yung tao, ganun din yung mga aso. So binibigyan ko siya ng kompleto yung mga vaccine niya, pero pa yung mga yearly niya vaccine na mga booster. Tapos monthly naman meron siya NexGard para to prevent yung mga parasites sa loob ng katawan niya. Diba? Tapos mahangin pa. Talagang nakita ko na kahit na aso, nadidepress sila kapag limited yung space nila talaga. Malayo sila sa sakit kapag enough yung exercise nila, yung hangin na nalalanghap nila, ganun. Tapos enough din yung mga naibibigay mo yung mga needs nila, ganun. So, enough na yun, satisfaction na yun. Sinasabi nga, diba, yung minsan yung mga humans, they don't deserve animals. Kasi nga yung iba nananakit sila ng aso nila or hayop nila. Tapos in front of cam parang sobra silang hands on, pero behind the camera iba naman yung ginagawa nila sa animals nila o sa alaga nila, di ba? So parang hindi rin fair. They are being used, ika nga. Pero ito, I am so proud to share to you guys and encouraging you na lalo na yung mga namumroblema sa mga aso nila na tahol ng tahol, yung GSD, ganun. Give them enough time na makapag mai-release nila yung energy nila, makapag-exercise, meron sila dapat schedule na ganun para hindi sila nade-depress. Hindi porke mga dogs lang sila, hindi sila marunong ma-depress. No. Kapag nakita niyo na parang tatamlay-tamlay na siya, ayan, it's either na tinitira na siya ng depression or dahil nangihina na yung kanyang immune system dahil kulang sa exercise. Ganun.
Wow, good girl. Get your ball. Yay! Kanina guys, ayaw daw niya kumain. Tapos na sinabing, Daphne, kain ka na. Darating si mama mo. Kinain niya raw. Para may isip talaga yung mga aso na guys. Hindi lang nga sila makapagsalita, pero yung yung pakiramdam nila same pa rin ng parang sa tao. Hindi naman talaga ako dapat nauuwi ngayon. Kaya lang kasi awang-awa. Naawa kasi ako kay Daphne kanina guys. Nung paalis ako parang talagang sobrang lungkot niya. Tsaka pag daw wala ako matamlay daw siya. Kaya yan, kahit na malayo, kahit na halos 1 oras yung biyahe, Daphne, umuwi ako para sa'yo, ha? Daphne? Daphne, laki mo na, oh. Laking dalaga na eh. Laking bulas eh. Ay. Tapos ka na tumakbo, no? No, tapos ka na tumakbo, no? Daphne? Daphne, dito? Dito, bebe. Daphne. Daphne. Ayan. Kapag tumatakbo yung mga GSD guys, nalalas yung yung problema na mag-ingay sila, ganun, yun. Nakakahit naman tao eh. Ng pandemic nga guys, diba? Nandun lang tayo, sa bahay lang tayo. Although hindi naman nakakainip kasi kasama yung mga family. Same as with Daphne siguro. Kaya lang syempre, ka sa mga aso yung dapat tumahol at tumakbo, ganun. Ano nangyari sa bola mo, ha? Look what happened. Okay, Daphne, go get your ball! Daphne, papasok ka na yan. Papasok ka na, Daphne. Daphne. Promise na sa susunod, mag-share pa ulit kami ng maraming video namin ni Daphne. Share ko lang na in the near future, who knows, never na akong aalis, di ba, Daphne? Daphne, di ba? Never na akong aalis. Di na ako aalis. Tapos maglaro ni Daphne. Nililinis ko yung mga paa niya. Ayan. Nililinis ko talaga yung mga paw niya. Pag pinihilamos. Para di mainit na, Daphne. Dinidinis yung tenga. Kasi baka may pumasok sa tenga niya. Kanina naglalaro siya. Ayan. Linisin yung tenga. Lamusin. Parang tao din. Ayan. Para pag matutulog na siya, last ko na siya. Diba, Daphne? Diba, mama? Yan. Lamos. Tinatali ko siya kasi maglalaro siya kapag hihilamusan ko. Pero after ng nahilamos, pwede na siya, gora na. Dito muna siya hanggang mamayang kakain siya, mga guys. Hugasan ko muna yung pagkainan mo. Yan. Tapos after niyang nagilamos, tanggalin ko na yung tali. Yan. Bebe. Yan. Yan. Tapos, hugasan ko na yung pagkainan niya. Habang hinihintay niya, lalaroin niya muna yung mga lalaro-laro part, guys. Yung pagpapaalam. Kasi alam nila kapag umaalis, nalulungkot talaga sila. Ayan. Ito yung pinakamahirap na part talaga kapag umaalis para magtrabaho. Daphne, dito. Dito, bebe. Ayan. Alis ako, no? Very good ka, no? Very good, no? Balik din mama, no, baby? No? Love you. Hello, good morning mga kasimple. Glad to be back. Maraming salamat naman at safe yung biyahe natin. Sobrang naawa ako kanina kay Daphne. Kasi nga, tuwing umaalis ako, sobrang nalulungkot siya. At yan na, imbis na matulog pa siya, nandun lang siya sa may sulok, pinagmamasdan niya makaalis yung sasakyan.
Poor Daphne. Pero, ano pa rin, blessing pa rin na we have each other. Kasi yung saya na naibibigay niya, di ba? Yung mga alaga natin, mga kasimple, di ba? Yung sayang ibinibigay nila sa atin is priceless. Kaya, although some do not even deserve a dog kasi nag-aaso lang sila, hindi pinapabayaan lang nila. Yung parang andyan lang sila sa tabi, andyan lang sila pero hindi naman nila parang wala naman silang pakialam sa mga alaga nila, no? Pero syempre, iba tayo sa mga ganon, ibahin natin sila, mga kasimple. Kailangan yung mga aso natin, mahalin natin kasi parang part din yan ng life natin, parang pamilya din yung mga yan. Alam nyo ba na yung pag-aalaga daw ng aso, sabi, nakakadagdag daw sa nakakahaba daw ng buhay. Siguro nga totoo kasi yung happiness na ibinibigay nila, no. It's the happiness that they give to us na nararamdaman natin. Hindi man sila nakakapagsalita pero sa mga gestures nila, pinapakita nila yung loyalty nila. Sabi nga, buti pa yung asa loyal. Yun. Pinapakita nila yung loyalty nila, yung tenderness nila, yung love nila sa atin. Kaya, in return, is inaalagaan naman natin sila na maayos. But anyway, isa-surprise ko si Daphne. Ngayon ako uuwi. Uuwi ako this afternoon. I'll make sure na makakapaglaro kami para kapag papasok ako tomorrow, hindi na ako gaano malulungkot kasi nakasama ko pa rin siya, makakasama ko pa rin siya. Okay, thank you so much. It's time to go. It's time to start the work. Pero alam niyo ba, nakabili ako ng almusal ito sa may harapan. Ampalaya tsaka isda. Anuhin ko muna to, sasentensyahin ko muna to. Kakain muna before trabaho. Alam niyo na ang haba ng biyahe ko, layo-layo ng bahay ko sa trabaho. But anyhow, it's still very blessed and wonderful morning. Sana maging masaya tayong lahat at i-bless tayo ni God itong buong araw na